morning guys, good morning, good morning, good morning guys. So mag-vlog tayo guys habang nakahinto tayo. So nandito tayo guys sa ilahan namin, yan guys. Dito yan sa landmark guys. So hirap ng pasada guys. Magtrabaho tayo guys kasi hindi tayo anak ng mga kontraktor. So na-high blood lang ako kahapon, nanood ako ng hearing nila. So sobra, tumaas ang dugo ko. Grabe. Ayun mo yun guys, pati yung buho ko, tingnan mo guys, hindi na ako grabe na guys, so wala. Pumuti na ang buho ko sa mga kontraktor na ito. Grabe guys, ano? Na-attempt nila yung mga ganong ano yun, kumita ng hindi man lang nila pinagpapaguran. Tapos yung mga taong bayan ang nahihirapan, alam mo yun, grabe mga taong yan, hindi mo, Diyos ko po. Ano masasabi niyo yan guys sa mga taong yan? Kaya niyo pa bang i-attend yung mga ganyang pag-uugali? Ano yan? Grabe. So anyway guys, tuloy lang tayo sa pagtatrabaho. Basta tayo, wala tayong inaapakan. Magsipag tayo. Dahil hindi tayo mga anak ng kontraktor. Huwag tayo mga agrabyado. Yun. So tara guys, samahan niyo ako guys. Alright guys, dito tayo guys sa Port Bonifacio BGC. So dito tayo guys, napadpad. Oy ako, kakain tayo guys. May mga tuna doon na sabaw. Tama-tama yan, medyo may lagnat ako guys. May sipon. Kailangan ko may sabaw. Ay nako. Grabe traffic guys, oh. Ayan, oh. Grabe, oh. Alright guys, nakakain na tayo. So, pahinga-hinga muna tayo. Mamaya idlip tayo guys. So, ayan guys, nakakain na tayo. So,
So medyo matraffic dito sa napunta natin, no? Walang galawan, no? Haba, oh. Grabe. Alright guys, dito tayo guys sa IKEA. Tapos ito Maax. Tapos ito arena ng MOA. Alright, so nasa MOA tayo guys. Dito tayo guys, nagpaikot-ikot. So nandito tayo guys sa logo ng globe ng MOA. Tayo, logo. Oh my God! What the fuck? So, yung mga taga-probinsya dyan guys, pag napunta kayo dito sa MOA, nako, Diyos ko, ilang hektarya ito. Ay, nako. So kailangan natin guys magtrabaho, magsipag kasi hindi tayo anak ng mga flood control ng Nawasa. So yan, buti kung anak tayo ng isang engineer. Napasok tayo sa DPWH yun. Hindi tayo guys maghihirap. Kapal na mukha, no guys. Oh, nako guys, buti lang hindi ako naging engineer. Naging engineer ako. So nandito tayo guys sa walang kamatayang baklaran. Kahit anong araw-araw demolition, pero pagdating ng hapon, tingnan mo guys, oh, wala. Walang magawa ang mga taga-Paranaque. Income kasi yan eh. Alright guys, ang time natin guys is 8:20. So hindi pa tayo nakakauwi guys. So sa biyahe pa tayo. So yan na nga guys, lagi tayo guys nagpapagabi dahil matraffic pa. Ayan. So siguro mga 10 pa tayo guys makakauwi. Alright. So dito pa tayo guys sa Makati guys. Ay nako, ginabi na tayo guys. So yun talaga guys, nagpapagabi talaga ako kasi alam mo yun, matraffic pa uwi sa amin. Kaya kailangan magpagabi tayo. Mga 10, okay na, kaya 9. Babas tayo. Magpapahangin-hangin tayo. Guys, malapit na ako sa bahay. Thank you sa panonood. Thank you sa mga hindi nanonood. So ganyan talaga boss. Nagpaano tayo ng traffic kaya lagi tayong ginagabi guys. Alright. Bye bye guys, bye bye. Love you.